Nandito kami ngayon sa 7-Eleven. Preparing to roll out kami. Okay, roll out. Biyahe kaming Baler, no? It's 5:20 in the morning. Okay, exactly 200 kilometers galing take off point ko. Kasama ko itong mga Pasig riders. Okay, out muna ako, out. She's waiting for love to be realized. Ganda. I'll send her my heart covered as a gift, and hope that you'll take it into her side. La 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 la. Alam mo kung ano yung fog? Yung bading. What? What the fuck? Yun. Uy, shit. What's happened? Who's that? Sino yan? Sino yan? Uy, sugat. We're bleeding. Tulong tayo. Tara. Okay, comedy. Kahit may na-injured, syempre tinatao pa rin natin yan. Gaya ng mga Pinoy. Okay, ulit natin, nasa Aurora Baler tayo. Nasa paanan na tayo ng bundok. Ito pa yung baka, oh. Ay, kalabaw. Okay, dito kami ngayon naghahanap po kami ngayon ng lugar
no? Eto, nakita namin rooms available. Mukhang pwede dito. Ayan, daming motorista, oh. So, mukhang kakita. Okay na. Okay, bago ang lahat, subscribe muna. So, Jimoy, no? Siya yung coach ko. Puta. At least nakapag-surf na ako sa buong buhay ko. Tinuruan niya ako ng 5 seconds. Tumagal ako ng 2 seconds. At least nakatayo naman ako. Ilang tries yun? 3? 4? 4 na try. Pero yung pangatlo, tayo. So, pag nandito kayo sa Baler, anong pangalan nito yung lugar? Lugar, Baler, Aurora. Hindi, itong school na to. Surf Eldon Surf School. Surf Eldon Surf School. Okay, sandali lang yung lecture sa akin, no? Nakatayo naman ako. So, ibig sabihin, effective na coach. Kaya, ang ina, para ako nakipagsuntukan. Yun lang ang naramdaman ko. Ganun na ganun ang feeling pag nakikipag-away. Ang dami mong tama pero hindi mo alam kung saan ka tinamaan. Pero okay lang, nakatayo naman siya. So, boss, imitahan mo naman yung mga riders natin, ha. So, kung gusto niyo po pumunta rito sa Eldon Surf School, punta lang po kayo. Tuturuan po namin kayo kung paano mag-surf, and yun lang. Okay, mga waki muna. Ayun, ang daming waki shots kanina. Kaya out muna. Psych! So, pupunta na tayo sa pinakamatandang Balete, no? So, magte-trekking daw. Kaso, problema ko, we're in Balete. Wear no slippers. Ay! Diyos ko! Buhay pa. Sabay, buhay pa. Oh. Sabay. Paano to? Sabay, sabi ko sa Ano kinakain dito? Ito? Yung kamay po. Yung kamay. Yung alin? Na pa. Ito kinakain to. Ito. Yung kamay. Ito lang. Diyos ko. Mas... Kuya. Yung kamay. Ano lasa? Nabatulan na. Pinakain to. Ito na. Oh. Tan ko. Ito po, ano? Happy mo. Hindi ko nga mahawakan, ah. Nasa. Ayan, Jim. Sige pa. Ayan ho yun. Galing po sa ilog ng... Hi guys! Bisita po kayo dito sa Hanging Breeze po ng Baler. Kaya huwag niyo pa makalimutan mag-subscribe kay Wacky Rider. Okay, ang ganda ng lugar to, oh. Parang lugar na. Oh, waki muna, waki. Hindi ko lang kung saan pupunta, pero pinakita ko lang yan. Okay, nandito tayo sa, hindi ko na alam kung saan, pero pag nakita naman yun, di ba? Ang lamig ng tubig, eh. So, nakita naman kung paano mag-enjoy yung mga tao dito. Different folks from different places, no? So, ito yung mga grupo ko ngayon. Ayan. Ito ang sinamahan ko sa ride ngayon, mga Rosario Riders. Okay.
Napakalamig dito, ang sarap. Oh, ayan, may naliligo pa. Oh. Sa sulok ko lang, sa sulok. Okay na siya. Okay na siya doon sa sulok. Okay. Napakalinis ng tubig. Pero ayoko syempre tikman. Okay, punta kayo dito, Aurora. Diyos ko, napaganda. Tahimik. Friendly people. Magaganda ng mga tao. Oh, yun, si Boss Toto. Alam na naman. Ang lamig na. Ayan si Boss Toto. So, doon muna tayo kay Manong. I-interviewin natin si Manong. Tatanungin natin si Manong, ha? Tatanungin natin si Manong. Tari ko. Boss, magtatanong lang ako sa'yo. Nasa live tayo sa camera. Ha? Live tayo. Magtatanong lang ako. Kilala niyo ba yung pinakasikat na YouTuber at rider? Si Wacky Rider, kilala niyo? Hindi kilala. Sige, ano ba iniinom mo? Nice! Sige, enjoy boss. Enjoy. Okay, good morning Wacky. So, tapos na po yung trip namin. Pauwi na kami. Kaya na umaga, Diyos ko, alas 5. Kasi nilalagdat pa ako. Pero kailangan umuwi. Doon na lang mamaya doon na lang magkasakit sa bahay. Huwag dito. Okay. So, balik tayo mamaya. Ang gagawin ko lang mamaya, pakita ko sa inyo yung 61 km. Ay, shit, hindi yata kami doon dadaan. Gusto ko sana i-timelapse yung ano eh. Yung 61 kilometers of pistis. Anyways, papakita ko sa inyo yan. Sige. Bago lahat, huwag muna. Tapos, subscribe kay Wacky Rider.